So, what's up mga kanayon? Good afternoon sa inyo lahat. So, welcome to my vlog, Rexty Vlog. So, today's vlog mga kanayon ay magbibenta tayo ng unit. So, unit ko mga kanayon, binibenta ko sapagkat parang gipit na tayo eh. Joke lang. So, nandito tayo ngayon sa sa City Hall, Bugo. Yan, nasa harap tayo ng Regiban. So, as you can see mga kanayon, iniintay ko yung buyer kasi sabi niya dito kami kikita sa oras na to, mga alas 5. So 5 na, hindi pa siya dumarating. Saka ito yung unit niya eh. Yan. Sabi niya, dito ako maghihintay sa unit na nakapeng. So parang ito na ngayon, wala nang ibang peng dito eh. So ito yung unit ko mga kanayon. Hindi pa siya nahugasan sa kasi emergency ito eh. Emergency yung pagkakabili. Padalian. So yan yung unit ko mga kanayon, Eurosport 110cc or Euro motor. Mabibili lang po yan sa Mitsukoshi Motors. So yan yung mga kanayon, good condition, tsaka running condition. So walang problema, matic na diretso na yan. So sana magustuhan to ng buyer at sana magustuhan niya at sana magustuhan pa niya lalo. So sana bilhin niya to ngayon kasi para solve na yung problema ko sa mga unit ko kasi tatlo na yung unit ko, hindi pa yung nagamit yung isa. So itong unit mga ngayon ay pinapagamit ko lang sa kaibigan ko. Pinapagamit ko lang kasi malayo yung bahay niya eh. Para sa pag-vlog namin, tawag lang ako sa kanya or chat, andyan na siya. Kasi nung una wala pa siyang unit, kinukuha lang namin yan si yung tinutukoy ko, Melfred Bibato. So shout out sa iyo bay, huwag kang maglalabay kasi pag nabili to, kukuha tayo ng ibang unit para ma-service mo. So ganyan ako kabayat mga kanayon. Joke lang. So ayan na nga mga kanayon, naibenta na natin yung unit. Mabuti na lang at binili ng ating buyer. So meron na tayong pamasko, pang New Year na gastos, pambayad sa utang. So medyo malaki-laki din yung amount na binibigay ko sa kanya, o yung presyo na binigay ko sa kanya sa unit. Worth it of 18,000 at humingi siya ng tawad na 15k. So okay lang yun mga kanayon, 15k at least. Malaki-laki din yun. So yun lang mga kanayon for today's vlog. Salamat sa suporta sa lahat at salamat sa panonood. Dan sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. Bye bye. Sweet lang mga kanayon, bago nyo po ipagpatuloy ang inyong panonood, make sure lang na click mo na yung like, yung subscribe, click mo na din yung notification bell para updated kayo sa sunod na videos ko. Yan po, and then bye bye.